So ayan mga idol. Good morning, good morning. Duty na naman mga idol. So paki-like na rin mga idol. Paki-subscribe. And paki-pindot na rin po ng notification bell para sa mga susunod na videos po, updated po kayo. So ayan mga idol, okay naman. Mga idol. So ayan mga idol. So ayan mga idol. Hindi lang ho ito sa eskwelahan mga idol. Luzon, Visayas ho ito mga idol. Marami ho kami nag-iikot mga idol. Paalala lang po mga idol, yung paggabi, yung mga anak nyo po, paggabi pag walang ginagawa, baka matsambahan ho namin, pasensyahan ho tayo. Tapos po yung mga dumadaan dito sa sasakyan, pasintabi po, pwede po, dahan-dahan naman po kayo mga idol. Salamat po, yun lang.